Me, alam niyo yung kantang Neneng Be? Hindi. Tingin kayo sa camera ah. Tutan, video ka lalamang. May tatanong lang ako, di ba nga hindi nyo alam yung kantang Neneng Be? So, ganito na lang. Ang kapag may tatanong ako sa inyo, ang isasagot nyo, bakit? Bakit? Ganon. Gets nyo? Kunyari, tatanong ko ang pangalan nyo. Anong pangalan mo? Bakit? Bakit? Parang ganon. Camera. Okay na, gets na. Oh yes. Sosyal, si Mador. Okay. Armalite ka ba? Bakit? Bakit? Kasi dito sa bahay, dada ka ng dada. Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan.